Hi guys, this is Anne. Welcome back to my channel. Karon magbisaya ra ko kay as requested sa akong viewer, magbisaya daw ko kay bisaya puno kong nako. So karon magbisaya ra ko. Guys, kung nahibong mo nga nung nagdala ko ng silhig, it's because gusto ni nako siyang i-revive. Ay, napan siya ko. Dagan pag magamit ang ato ang ikapalit ani kaysa mo palit pataglain, mas makasave pa ta, makapalit pataglain. Ayo na niya ako siya alambre. Guys, dili ko gusto magsigig palit og lain. Kung feeling nako kaya ra ni nako siyang ayuhon, ako jud ni siyang ayuhon. Ako nang ipalit, makapalit og bugas, makapalit pa kog suban. Mas daghan pang mapalit nga dil ang akong angay paliton, ang kanara jud dili na nako kayang ma-revive. Now, sa pag-ayo ining akong silhig. First, anda mo na to ang kayo para mulanay sa atong plastic. Kini siya plastic ra ni, recycled na ni siya. Kini mo ni siya kung itap-tap diri para dili na siya mapungil pag-usab. Guys, don't forget to wear your gloves di ay. Alam, gloves ko sa, so medyas na lang akong gigamit. Idangdang ang plastic sa kayo. Ay, nako! Digit siya. Kayong may klaro. Okay. Then, put it here. Saan naman ka makita pag sa imong video? Ihukay ka. Ang siya, Okay. Success. Ha? Nalang siya kaputol usa. Di na naman. Muni good ang gibuhat ni nanay na ko sa una. And ani yung style. Walang ibulkasil. Dapat mag-gloves kay init kayo. Pwede gamitin din yung pinakapagka nga. Protect your soft hands. Okay. Another one, this one, okay. Then here.
pungil, kagahi na gid ni siya. See you on my next video. Bye! Please don't forget to like and subscribe. Sundan pa ninyo ang uban pa na akong tips sa lifestyle within a budget.